A clean home is a happy home. Sa panahon ngayon, priority ng karamihan sa atin ang paglilinis, hindi lamang ng katawan, kundi pati na rin ng ating mga tahanan. Lalo na at nakamatyag lamang ang kontrabidang COVID-19. Ngunit alam mo ba na ang pagkakaroon ng malinis at maaliwalas na tahanan ay hindi nangangahulugang kailangan mong bumili ng mga mamahaling gamit na panlinis. Don't you worry mga ka-health, mayroon tayong mga hacks para sa effective at murang cleaning materials. Kaya tumutok lang at narito na ang top 10 cleaning hacks na swak sa bulsa. Una sa ating listahan ay ang paggamit ng baking soda. Ang baking soda o sodium bicarbonate ay may iba't ibang gamit. Hindi lamang ito importante sa pagluluto, kundi pati na rin sa paglilinis. Ang baking soda kasi ay nakakatulong sa pag-neutralize ng amoy at pagtanggal ng mga mantsa katulad ng matatagpuan sa ating microwave, oven at tile grout. Maglagay lamang ng konting baking soda sa isang basang sponge at ito'y scrub sa iyong sink, tiles o magamit sa kusina. Alam niyo ba na mabisa rin ang baking soda sa pagtanggal ng mabahong amoy sa mga damit? Ihalo lamang ang 1 or 2 cups ng baking soda sa maligamgam na tubig. Kapag natunaw, maaari na itong ihalo sa isang balde ng malamig na tubig. Pagkahalo ay maaari nang ilagay ang mababahong damit at hayaang mababad overnight bago labhan. Ngunit hinay-hinay sa paggamit ng baking soda. May mga bagay rin kasi na hindi maaaring gamitin ito, katulad ng aluminum cookware, antique silvers, gold-plated serving pieces at marble surfaces. Dahil sa taglay na sodium bicarbonate ng cleaning agent na ito, maaari nitong madamage ang mga delicate na mga bagay. Pangalawa ay ang white vinegar. Ang suka ay gawa sa acetic acid at tubig kaya ito ay mabisa na gamitin bilang disinfectant. Hindi lang ito masarap sa paksiw at mangga, maaari rin itong magamit sa pag-deodorize ng refrigerator, pagtanggal ng mga dumi sa tiles, at pagpapaputi sa mga damit. Para makagawa ng iyong vinegar cleaning concoction, paghaluin lamang ang white vinegar, tubig at konting patap ng liquid detergent. Voila! Mayroon ka ng mabisang pantanggal ng grease, grime, and dirt all over your house. Pangatlo, newspaper. Ang malinis at kumukutitap na bintana ay kaaya-aya sa mga mata. Upang ma-achieve ito, karamihan sa atin ay napipilitang bumili ng mga produktong panlinis ng mga salamin. Ngunit alam niyo ba na ang isang pinakamabisang panlinis ay ang pinakamura, move over pricey glass cleaning products? Ang mga used newspapers o papel ang isa sa mga mabisang pampakintab ng ating mga salamin at bintana. Mas effective itong pampakintab kaysa paper towels o basahan. Mag-spray lamang ng iyong vinegar cleaning concoction sa inyong bintana at punasan ng newspaper. Instant mirror selfie na. Ngunit maging mapanuri rin sa newspaper na iyong gagamitin ka-health, pumili lamang ng mga newspaper or used newspaper na wala masyadong ink na babakat kapag ito'y iyong pinunas. Ika-4, paggamit ng lemon. When life gives you lemons, use it for cleaning hacks. Katulad ng vinegar, mabisa rin ang lemon na panlinis. Ang acid ng lemon ay maaaring magamit bilang antibacterial and antiseptic. Ang lemon din ay may natural na bleaching effect. Para mawala ang masangsang na amoy at food splatter sa ating microwave or oven, mag-squeeze lamang ng half ng lemon sa isang microwavable bowl at haluan ng konting tubig bago ilagay sa oven. Set lamang ang timer ng 5 minutes. Matatanggal na ang amoy ng mga pagkain, mas madali pang matatanggal ang mga namuong food particles. Mabisa rin ang lemon sa pagtatanggal ng amoy at sebo sa mga Tupperware at plastic containers. Next sa ating list ay ang baby oil. Hindi lamang pang masahe for relaxation ang baby oil ka-health. Nakakatulong din ito upang matanggal ang mga naiwang sticky residue ng price tags mula sa ating mga pinamili. Mainam din itong panlinis sa ating mga stainless steel na appliances dahil ito ay alcohol-free. Kaya naman hindi ito makakapag-cause ng damage o pagkasira ng pintura. Maglagay lamang ng baby oil sa basahan bago gamitin na panlinis. Pang-anim, patatas. Isa sa pinakamahirap tanggalin na mantsa ay ang putik. Ngunit alam mo ba na ang masarap na gawing french fries ay isa sa mga mabisang pantanggal ng mantsa na ito? Paano? Hatiin lamang ang patatas at maharahang ipahid sa mantsa. Pagkatapos ay ibabad sa malamig na tubig bago labhan. Tanggal na ang mantsa, hindi ka pa mapapagod sa pagkuskus. Mabisa ring pantanggal ng kalawang sa iron skillet at kutsilyo ang patatas. Gamitin lamang itong pang-scrub sa mga makalawang na bahagi ng inyong gamit. Well, may point naman ang pagbabalat ng patatas ni Princess Sarah. Pang-7,
onion. Hindi lamang mabango ang onion kapag ginigisa. Nakakatulong din ito upang mawala ang malakas na amoy ng pintura. Ang juice ng sibuyas ay mabisang panlinis sa ating barbecue grill. Dahil sa malakas na purging effect ng sibuyas, napapalambot nito ang mga burned substances sa ating ihawan. Maaari ring matanggal ng sibuyas ang mga tumigas na spill sa ating stove. Konting kuskus lang ng sibuyas ang kinakailangan na panlinis. Hindi na mahihirapan ang iyong kamay sa mga mapinsalang cleaning product. Pang-8, mouthwash. Mula sa pagtulong na mapuksa ang bad breath, napupuksa rin ng mouthwash ang mabahong amoy sa ating mga banyo. Dahil sa kanyang antibacterial and odor-killing properties, ito ay isang safe na alternative kumpara sa mga typical na bathroom cleaners. Maglagay lamang ng 1 cup ng mouthwash sa inyong toilet bowl at hayaang mababad ng 1 oras. Effective rin ang mouthwash sa pagtatanggal ng grease sa tiles at vinyl. Ihalo lamang ito sa tubig at i-mop ang surface. Pang-9, hydrogen peroxide. Ayon sa CDC or Center for Disease Control and Prevention, ang hydrogen peroxide ang isa sa pinaka-effective na pamatay ng mga microorganisms. Kasama na rito ang bacteria, yeasts, fungi, viruses, and spores. Ito rin ang isa sa mga ginagamit ng mga hospital sa kanilang misting para sa effective na disinfectant spray. Paghaluin lamang ang kalahating cup ng hydrogen peroxide at 1 galong maligamgam na tubig. Dahil ito ay mild or safe sa ating skin, maaari itong magamit sa kahit anong floor type. No need to rinse ka-health. Maaari rin itong panlinis sa grout ng ating mga tiles. You can pour it straight o maaari ring ihalo sa baking soda para makagawa ng paste. Ang pang-10 sa ating listahan ay ang borax. Ito ay mahahanap natin sa laundry detergent aisle ng ating mga suking grocery stores. Ang borax or sodium tetraborate ay mabisang disinfectant, panlinis at pamatay ng mga insekto. Ayon sa research, nakakatulong sa pagkontrol at pagpatay ng mga insekto ang borax, katulad ng langgam at ipis. I-dissolve lamang ang 2 teaspoon ng borax sa 4 na tasa ng mainit na tubig. Pagkatapos ay haluan ng 1 teaspoon ng dishwashing liquid at 4 na tablespoon ng suka. May instant insect killer ka na, may disinfectant ka pa. Masarap tumira sa isang malinis at mabangong bahay. Ilan din sa mga dapat nating gawin everyday ay ang mga sumusunod: pagtiklop at pag-ayos ng ating pinagtulugan pagkagising sa umaga, pagwawalis or pag-vacuum, paghugas ng mga pinagkainan at pinaglutuan pagkatapos kumain, pagtapon ng mga basura sa tamang tapunan, pag-organize ng iyong cupboards at mga kwarto, pagtiklop at pag-aayos ng iyong mga damit, paglalaba ng mga gamit na damit, pagbukas ng mga bintana sa umaga, at pagtanggal ng mga sobrang gamit na hindi na kinakailangan. Kung hirap o walang oras sa paglilinis, maaari kang gumawa ng iyong checklist na maaari mong sundin everyday. Ka-health, hindi kinakailangan na bunuin ang iyong buong araw sa paglilinis. Maaari kang maglaan ng 30 minutes to 1 hour every day upang masunod mo ang mga kinakailangan mong linisan sa iyong checklist. Hanggat maaari, iwasan ang paggamit ng mga malalakas na kemikal na panlinis. Tandaan, huwag isaalang-alang ang iyong kalusugan at ang buhay ng iyong mga mahal sa buhay. Ika nga nila, when your house is clean, you feel motivated, happy, and healthy always. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para laging updated sa aming health videos. Check din ang aming playlist para sa iba pang videos na kapupulutan ng tips. O paano, kita-kits sa susunod na health and wellness topic dito lamang sa Healthy Pinoy. Take care